So mga pre, ari na ta sa farm ni Killer B. Sabi ko nga biyahe ka. Oh, sit up na. Alright. Dilas. No kompleto ha. Ready na. Judge na lang kulang. Tapat champo. Mula ni Twitter ni Killer B. 300 CY. Crown. Pila ka champ na yun? Ang positive guro rin din na to. Op, dugi na tuka ka manok dito. Ginto ka lang na per day na. Gado. Op, are ang module. Module 10,000. Araw. Pagsagan mo. Ano po eh? Men are created equal, but only the best. DJ Chobibo, personal, Kbms. WZRA, next club DJs. Subram Remix. Asa na lang sa kura. Dapat hindi na drive. Yung equalizer, pustak lang. At saka URJ yung pussover. Ito yung nagpapalakas ng module. 10,000. Nakakonect yan sa mixer. Ang mid, saka
tsaka pang Twitter. Yun. Yan lang yung gamit ni Killer B. Ito yung gawa ni Black Hawk. Tandaan mo, DJ Elmir Remix. Tandaan mo, DJ Elmir Remix. Kalupok eh!